pa rin nag-book eh. Yan ang performative. Tiran mo naman kami. Oo, kanina hakot na babae, hakot ng saging. Hindi! Ang sarap! Husay mga kansan, ako nga pala si Paolo. Ako nga pala inyong performative final boss. Ngayon na natin mga memes ngayong linggo atin na agad simulan. Hindi tayo pwede magpatalo. Mga magaling daw sa memes, marami daw mga AI. Kailangan natin mag-perform para sa kanila, okay? Kalaking puot. Marami ako dyan. Oh! Nag-drop na yung nag-drop na eh. Pati siya nag-drop. Wala na, talo na. Ito pala, performance pa lang niya. Hindi ko na kaya abulin. Sakto-sakto sa dance. Ito lang hindi ko tatakbuhan sa Subway Surfer. Sunod, it's my birthday today. No celebration party handa, but my dad cooked the strongest performative boy of today versus history, di ba? Kaya lumaki kayo bilang mga tatay na tulad niyan. Puso ko. Sunod, can I tell you something? I know it's not best to tell, but kapag nagpapaalam, sabihin mo lang, might instigate. Nasimulan mo na? I miss him! During time lagi naman, pero ako yun. He knows how to rearrange my thoughts, calm my heart, have the right word game. Naman! Yan na baka i-rearrange niya ang loob na ng... Bilib ako sa mga ganyan tao, men. Kung pwede lang kitang gawan ng statwa, katabi mo na si Jose Rizal kasi isa kang bayani. Pinaka-performative kahit sa chat. Hayop ka. De 4 de 8. Pinilifit. Okay, nadali mo ako doon. Baka sobrang lamig. Kaya ko din yan eh. Hindi ko mapakita eh. Pero kaya ko din yan. Pag payat kasi ko tsaka mahaba yung binti mo, posible siya eh. Kaya mga performance natin ngayon talo tayo sa mga to Sunod. To, parusa ba to? Kasi... Talo tayo sa performance niya. Yan ang performative. Diba? Hindi naman nakuha niya agad. Ako lumalayo. Lumalayo sa'yo, ayaw sa'yo. Kulang ang performativeness. Ito yung mga nagsasabi, nakaklase ko lang siya. Yung kaklase. Hirap naman yan. Tatay ka. Ba't may kailangan tumingin? Pati si teacher kinikilig. May grade ba to, teacher? Para important ko? Kilig-itlog ako nito. Natawa lang ako dun sa May cursive? Yan ang kahinaan ko, cursive eh. Ano yung mga nakalagay sa taas? Sino pinakanta? Saan galing? Okay, nice performance task. Performative couple. Tunod. How to save water. An effective way to conserve water. Hindi lang pala male ang performative. Anong gusto ko? Equality in performativeness. Plus 1,000 aura. Mali yan. Music choice, 10/10. Performative, 10/10. Editing, 10 out of 10. Watering, 5 out of 5. Sunod. Paano ko susukatin to? Puro right. Puro right. Wala akong right. Ano ko susukatin to? Puro right ba? Laging tama? Pambabae yan. Hindi mo alam. 99.99% accuracy ng performativeness. Score na lang natin sila. Guys, nakakita na ba kayo ng bidet na cordless? Cordless? Kami lang meron yan. Putang inang yan. Ano yung panlinis ng baso? Yung ginalagay mo na agad? Magpa-perform ka na lang, gaganon-ganon ka na lang para sa sakto eh. Para yung buong bilog ng butas, nalinis mo. 75% performative. Joe, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na? Pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na The original performative boy. Ang pinakaunang performative boy of our generation. He ran so he could walk in performativeness. Anad? Hakot pati lalaki, kompleto mo na. Lahat na ng gender. Tiran mo na ba kami? There's a law. A certain kind of lie. Pero kaya kabigat yan. Parang dalawang case na walang laman, no? Gusto ko ng challenge na iinumin niya muna yung bagong case sa dalawa bago niya to gawin. Doon ko makikita ito na lakas. Naka-lean ba siya?
Ilang performative tatay. Maraming tatay dyan na inakmuhan. Ang kanilang mga responsibilidad, ayaw mag-perform. Ito sobra-sobra sa performance. Everybody say. Huwag mo papakantayin ng My Way yan. Tapos ang performance. Beer Bell Press. 99 cents over 10. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yo. This is our Lord for this thy gift, which you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. This event, I hope that we have a very smooth and secure and safe event and happy. Sino yun? Thank you for the blessing and everything. That's all. Amen. Amen na lang. Mapa-amen tayo dyan. Magalit ang Diyos sa performance na pinakita sa inyong dasal. 99 langit points para sa inyo para mabawi nyo. Meralco, anong plano natin? Meralco. Itong inukay nyo dito, ayan, sobrang lalim yan. Sobrang lalim. Kala ko performative na spoken poetry. Meralco. Bakit nyo kami tinatarantado? Inukay nyo 2 years ago. Oo. Dito sa Morong. 2 years ago na. Anong plano nyo rito? Ha? Swimming pool. Nandyan pa rin yan. Inuungkab nyo na ng inuungkab yung lupa. Ano gagawin dyan? Anong plano nyo dyan? Ha? Aeroplano! Para lumipad. Ayun, baha. Isa nagbaha ngayon. So sabi dito, sure ka ba na Meralco naghukay? Baka kuda ka ng kuda. Aware ka ba sa bandami ang kontrakto ni Meralco? Tapos yung ni OP na unang-una nakausap mo sila bago yan hinukay. Nasa caption yan. Pangalawa, yes, alam ko yung mga kontrakto na sinasabi mo. Pangatlo, galing din dito Meralco kahapon kasi sila ang responsable dito. So bago ako kumuda, alam ko lahat. Kasi ako nagko-comment muna bago mag-isip. Natalo ka ng performance niya. Ito ang pinaka-importanting performative ang ating gobyerno, ang ating mga government officials. Kaya sila na talaga dun sa kanilang pwesto ay para sila ay mag-perform para sa atin. Diba? Boto natin ang kanilang nakuha. So yan ang importanteng mag-perform. Tunod. Laki-laki nyo sir eh. Dapat i-cancel nyo. Dapat i-cancel sir. Cancel nyo po. Kanina pa ako sir eh. Unawain nyo naman yung rider. Anak ka lang po. Nagpapanggap pa kayong babae, Trish eh. Kayo rin pala nag-book eh. Anak ka lang po. Wala naman. Hindi naman yung problema eh. Ang inaano ko, i-cancel nyo kasi hindi naman kaya ng motor ko yung ano. Kaya i-cancel nyo. Kasi hindi naman ako. So lumipat siya. Angkas to So ano siya? Move it o lalamove? Awkward kasi yung isang driver. Ano nangyari? Ba't pinag-aaway dito? Gago! Nyo sa motor? Hindi ko pinipilit. Kaya i-cancel nyo. Alam ko merong parang, hindi naman weight limit, pero safety limit pagdating sa mga ganyan. Kasi kailangan mo na ibang CC. So ibang lakas ng motor para madala ka nang hindi kayo madadala nung bigat nyo together. Nakawala ako doon sa isang kuyang sa angkas na hindi alam yung nangyayari. Alam mo pag pumasok ka sa bahay ng tropa mo, tapos nag-aaway yung pamilya niya, tapos ikaw nandun lang gagawin ko. Awkward eh. Ay, cancel yung booking. Demanda mo. Well, lumabas na. Kailangan ko ng continuity ano nangyari dito. Kulang tayo sa performance. Hindi ma-perform ng motor na yan ang bigat niya nung sa motor noong una siguro. Yun ang aking alam. 40cc out of 100. Sunod. National Disability Rights. Sobra sa performance. Men, isa tong mirakulo. Iniisip na, wala kang disability, ito bibigyan kita. Men, ano nangyayari? The PMPWD is performative. So now, I'm done being performative. Paano na? Kailangan natin sumunod sa meta. Kung hindi, wala. Yari tayo dyan. Itapo mo na din dyan yung tote bag mo. Naman din nakakalasis ginagamit natin performative pa ulit-ulit. Yun yung binabago mo yung taste, personality mo sa parang societal norm. Kung ano yung laging kinokonsumo, pinapakinggan, o sinusubukan ng mga tao sa paligid mo. Pero meron namang konting pagka-healthy yun kasi at least magsusubok ka na muna ng bago. And then, pag paulit-ulit mo siya ginagawa, tas ayaw mo, doon na siya nagiging unhealthy. Pero kaya para at least na-try mo, wala masama doon. Kasi doon ka rin makakalat mga bagong hobbies, interest, para ma-try mo din siya. Pero kung yun nga, ginagawa mo siya paulit-ulit, tas di mo trip kasi para meron ka ma-post sa social media, para ma-pick me ka, problema mo na yan. Okay, at least para sa internet footprint mo yan, sumula internet cookie points. Sunod. Classmates, hi classmates, papasok muna ako. Shoutout sa inyo mga classmates. Nahihiya si Tomboy. Hindi ko naintindihan anong context nun, pero shoutout sa inyo, classmates. Kita mali. Huling performance ko na ba? Isa pa ganon. Huwag kang hihiga.
Kakihiga sa stroller na yan, tay. Ano, height mo, hayop. Soba ka sa 999 out of 10 performance. Wala na makakatalo sa'yo. Hindi naman yung gawa sa semento, pero okay lang. Practice ka ulit. Malakas ang mga performative. Hindi ko alam sinong makakuha ng sunod na Be more natural and Filipino. Mahal kita! Ayaw ba genetic disease? Oh, sakto. Sinayang mo pa Yakult. Hindi pwede. OA kami. A Five Nights reference. Ang dami nangyayari. Ayan, pwede na kayo magtabi ni tatay kanina. Ayun, pareho kayo nakaganito. Performative plus Filipino. Infinite performance aura. Paano ba nagpa-farm lang pala tayo ng performativeness? Performative farming. Trend nga, wag na mako. Trains to. Oo nga, ano. Trains to. Sarado. Trains to, okay. Trains yan naman. Wala mo nakikita eh. Trains yun. Ayan o. Ito, trains yan. Pag nasa loob ka na, trains to. Ipaglalaban ko ang Bataan. Tunad. Gusto ko yung babae marunong mag-volleyball para same sports kami. Okay, no problem. The slow-mo, sir! Natama ba sa kanya? Bingo! Ayan, pagkakilala na kayo, diba? Yan ang pinakamalakas sa wingman. May performance din pala mga above. Yan ang gusto ko. Equality. Sunod. Kanina, hakot na babae, hakot ang saging. Anong ginagawa mo? Hakot na hakot? Ang saging ko. Ba't siya galit? Huwag ka magdabog. Muna sa game muna. Nakita mo ba yung chat ko kanina kaya? Oy. Aray! Oo, inisa lang saging sa mukha. Ano yun? Ano context na nangyari? Ito nagtatantrums. 2 saging out of 100. Sinayang mo ako. Sunod. Ito gusto ko, niloloko harap-harapan. Parang yung nag-chat kanina. Oy! Hindi, naku, pag ito nagka-jowa. Hindi mapapaniwala yan. Hindi mapapaniwala sa chat yan. Kailangan ng pruweba, kailangan ng resibo. Yun yung yung lumalaki na bata na. Alam ko na nakita ko na yan eh. Man, shut the Nabawasan na aking performativeness doon dahil sa'yo. Nakita mo ang aking tinatagong lakas. Rod. Oy, di nagyayabag. Huwag ka malalaglag, sayang. Uy, trip around the world, Chowpan. 100 performance out of 10. Who's serving the country? Slaying for the country naman pala. Hindi pala to, sir. Serving. He served today. Okay. So baka sa performativeness, itigil mo yan. Hakot mo na lahat, pati ang bansa. This is the mindset every politician should have. Tama. Yan dapat. Tungkulin yan. Ito ang performative na government official ang gusto ko. Grabe, na real talk. Yan ang totoo. Hindi nyo utang na loob ang ginagawa sa inyo ng gobyerno, okay? Buwis mo yan at boto mo yun para mangyari yun, okay? Sila lang lagi instrumento para doon. So, okay na magpasalamat pero hindi mo utang na loob sa kanila yun, okay? Bare minimum nila yun. Kung meron performative dapat na buwan-buwan na meron, ito dapat sa kanila dapat yun. So, kudos sa kanya. Rad, di ko na matay kamamatay kung gusto ako ng bubuyog. Na-pollinate na yung labi mo, nako. Antayin mo si Jollibee, pupunta siya dyan para tulungan ka. Okay ka lang. Nakatakot yan, ha? Okay, nice. Yeah, let's go. 10 over 10. Very the plot ko sa'yo. At least boy ka pa, di ba? Masyado nag-overperform yung bubuyog eh. Dapat Jollibee kinuha mo, mas bagay dyan. Sunod, POV palagi ka pinagbibita nagtago ng CP. Mali yung POV. Dapat yung POV galing sa kanya. Sinigurado na, baka nasa loob eh. Okay. Labas, pak. Tatingin ng bag, kumpletuhin natin yan. Buksan mo yung bag mo. Ibig sa'yo, matik yan. Sunod yan. Pagtingin ng bag, may bato. May isang overbag perform yung mga nagtatago ng gamit eh. Ayan tuloy. Sunod. Huwag mo akong papamigay! Hindi mo ako bibigay ha. Akot, pati kabilang jeep. Hindi na siya guys. Yan guys, tatawag tayo. Saint Luke! Tumulong ka na lang. Yung point of view ng Tama. bayan ni Kuya. Tayo ng buhok ko yung match-match tayo for today's video. Wow, laging review. Signboard review. Si Kuya para ako lang talaga yung pasahero niya for today's video. Hindi niya ako pinamigay. Thank you, Kuya. Sana all. Okay lang. Doon ako
Kung magalala, pagbaba mo, may bago na siyang pasahero. Tapos may kachat na ulit siya. Ito yung mga kinaingita ng mga introverted. Performativeness out of 100. Kung meron tao form ang pagiging isang performative, ikaw yun. Sunod, 5-minute Lotars. Paano mo nasabing fastan ka sa Dota? Men, ganyan buhok. Tapos nakataas pa. Huwag na. Ibigay mo na. Huwag na kayo magbayad PC, man. GG. Okay, baka copyright tayo dyan. Ikaw na. Kita-kits na lang sa concert, ha? Sunod. Jane, kamusta? Ako to sa XB, yung sinayang mo. XB Battalion? Nakikita mo to? XB Colossus? Marami na akong gold, mayaman na ako. Shee! Nakikita mo to, Gcash? Uy! Wala eh. Tama na. Nasa kamakan Uy. Punta ka pa sa banig. Banig. Alam mo, Jane? Jane, mali mo yun. Wala eh, sinayang mo eh. Tama, Jane, makinig ka. Mabibigyan ko ng magandang lahi. Wala eh. Ganyan ka talaga eh. Diba, di na kailangan internet ko to. Jane. Sorry, Jane. Hindi mo na matitikman, Jane. Mali mo yun, Jane. Lahat ng mga Jane yan, kakasalanan nyo to. Grabe ka, Jane. Hindi pa nagper-perform yan, Jane. Lugi ka na agad, Jane. Sunod. Para sa mga tao may pinagdadaanan, ilang beses ko nga sabihin sa inyo na huwag kayo dyan dumaan. Nakakagalit ka. Ganun. At huwag ka susuko sa hamon ng buhay. Alam mo kung bakit? Nagkapanghamon lang yan, di malaban yan, talaw yan. Subuki, purbay. Purbay. Nakakagigil ka. Di ko nakita, walang sign eh. So, dumaan ako doon. Bawal pala, sorry. Sunod. Kung basura ang commute sa Pilipinas, ito magpapabilis. Ito na susunod natin na kailangan i-implement. Ito ang tunay na nonchalant. Di ba sabi ni Kuya kanina may kailan ang boundary? Morning! Di yan morning, leaving yan, leaving. Yan, napalis na eh. Sarap. Guys, tignan niyo yung notebook ng kapatid ko. Di ba may picture sila dyan sa harap? Kilala talaga sila, no? Men, kwaderno pa lang, outperform na lahat. At least alam mo kahit mawala to notebook mo, kahit kabilang barangay, alam nila kung kanina yan. Vin Diesel! Ang pinakaunang performative boy. Never forget. Sunod, at pawali. Diba? Sabi sa'yo, pag maggagawa kayo ng mga trend, siguro doon may para sa health natin, hindi para mag-trending. Pero congrats sa'yo. Diyan magsisimula yun. At doon tatapos sa ating mga performative na mga memes ngayong linggo. Maraming salamat. Huwag nyo tayo like, share sa mga performative nyong tropa dyan na hindi nakakalimot sa sunod na mga meta. Paulul Matib na mamalam. Shoo!